Good morning sa inyo guys. Welcome to my YouTube channel. In today's video, ituturo ko sa inyo kung paano magpalit ng brake shoe. Ituturo ko sa inyo kung anong mga tips para mapatagal at mapakapit pa ng maigi ang preno ng ating motor. Keep watching. So mga paps, ang kailangan lang natin na tools ay ito, 24mm na wrench pantanggal sa nut ng ating mags, no? Then ito, Y tool 12mm pang adjust dun sa exhaust natin para matanggal natin yung gulong. Luwagan muna natin yung exhaust nut natin, oh. So gamit tayo nito. So yun guys, para doon naman sa exhaust tip, gamitan natin nito para doon sa nut nya, duluwagan lang natin. So yun guys, duluwagan na natin yung bolts doon sa ating exhaust. Ngayon, tatanggalin na natin yung nut doon sa ating drum brake, no? Yan siya. Gamit tayo ng 24mm. So yun guys, natanggal na natin yung bags natin, no? So yun siya. Bago natin salpak yung brake shoe, luwagan muna natin to, tapos lilinisan natin, gamitan natin ng gas. Yan. Bago natin salpak yung bagong brake shoe natin. So yun guys, natanggal na natin yung brake shoe natin. So makikita nyo, puro dumi na siya. Ayan. Ayan din ang isang dahilan kung bakit hirap, no? So medyo may delay siya. Ito kasi mga duming to, galing to sa brake shoe, no? Yung mga nauupod. So ayan, linisin muna natin to. Then bago natin ilagay yung bagong brake shoe. Dako tayo sa preno natin, no? So sa pagtatanggal ng spring, ito lang kadali, i-bend mo siya ganyan. Ayan. Tapos tanggalin mo yung spring isa. Ayan. Tanggal na. Yung kasunod, so yan, ayan na siya. Ito guys, yung bago natin. Stock lang din siya pero bago. So yun guys, ito yung bago natin. Same lang sa pagbalik. So yun ang tsura niya. Hindi naman kayo malilito dito dahil meron naman siyang corresponding na lagayan. So ikakabit nyo na lang siya dyan. So yun guys, kakabit na natin yung bagong brake shoe natin. Yan guys, nakabit na natin. Ganoon na siya kadali, no? Kung paano yung pagbakwas mo, ganoon din yung pagbalik mo, no? Okay, dako tayo sa mags. Pero ayun siya, dumi. Gawa na sa ano yan, brake shoe, yung mga nauupod. Ang tip ko sa inyo, kung sa tingin nyo makapal pa yung brake shoe nyo pero medyo slippery na yung preno nyo, linisin nyo yung inyong rear brake, no? Gamitan nyo lang ng gas tsaka brush para malinisan nyo pati yung brake shoe. Ayan. So ito lilinisan natin para bumalik sa dating kapit.
magpapreno naman tayo, kung sa tingin nyo makapal pa yung preno nyo, yan, liyahin nyo na lang siya para magkaroon siya ng gaspang, kasi ganoon na kumapit dun sa mags natin. Gaspang nyo. Liyahin din natin ng konti para magkaroon ng konting gaspang. So guys, balik na natin yung ating gulong. Nalinis na rin natin. So, okay. Ayan guys, ito, washer. Saka yung nut, tapos na natin. So, adjust nyo na lang dito sa nut na to, kung gaano siya kabilis mag-response. So yun guys, gano'n lang kadali ang pagpalit ng brake shoe sa ating motor, kung meron kayong mga questions and suggestions, comment down below lang kayo sa video na ito, and sana nagkaroon kayo ng idea kung paano magpalit ng brake shoe. At sa mga mahilig mag DIY dyan, gawin nyo na to, sobrang dali lamang. So yun lang mga paps, maraming salamat sa panonood ninyo, keep watching, and kung nagustuhan nyo to, like, share, and subscribe naman sa YouTube channel ko. So yun lamang mga paps, maraming salamat sa inyo sa panonood. Good luck, adios.